fresh. Kaingay daw namin. Kamalas daw namin maganting ng kabuti. Ayan mga ka-dragon, ito yung ating kabuti. Nililinis na ng antipasin. Sarap. Mapait-pait. Ayan guys, good morning. Yan, today is Saturday. Patula lang. Bibili tayo ng patola. Hahalo natin sa ating kabuti. Ito. Ay, tay. Tuntingin mo daw. Ayun, kunin mo. Maliliit pa, yan. Pero masarap to. Ayoko yung mabuto. Oh, may dragon fruit kayo. Oh, ayun oh, kagaganda. Nagkalat yung Kataas. Karami ka pa, maliliit. Yan yung sa banda. Yan. Yung pasok ko. Ito, kipat. Kaso, kilo lang. May nabili kaming kabuti eh. Magtuwid din yan sa tiyan. Pinagkakabuti na ngayon. Kaya lang, ayaw nila kami isama guys. Kaingay daw namin. Kamalas daw namin maganting ng kabuti. Oh, ayan oh. Yes, okay na to. Luko ni Banggilaton. Sinabihan namin yung anak ng tipasing. Tinakasan ba naman kami, George? Yan oh. Ito te magkano nga yan? May pipino pa daw. Ang sarap yung juice. Ayun ang sandali. Mangga. Nasa luyot. Ay, ito yung ata yung gusto bilhin natin. Dilandre? Dilandre. Ito may talong. Ito gayam na inagada sa luyot. Wow. Ay, sarap ito sa luyot. Saan ba yung natangkad dito sa mga sarili? Ano yun? Ay, salita. Na, yun ang pipino. Dami pa rin nilang dito eh. Gulay. Yan, dito pa rin tayo guys sa ating dahil hindi pa tapos yung ating pinapagawang bubong. Lang, gaganda ng tulong. Bago to. Ang kasarap iturta. Wow. May pipino pa. Ito pa. Nakasarap yan. Fresh na fresh. Yes. Hindi na parang magniking kahapon to. Sabi niya, ante, nakakarating na raw sa Cebu. Ay. Ay, sa ilalim mo rin. Ang nagpadala nga ako sa anak ko sa Manila. Kukit lang. Okay na yan? Okay na po yan. O, ito pa, mayroon pa. Okay na yan? Okay na to? Okay na hindi. Parang mayroon pa sa ganyan. Okay na yan. Okay na Tayo lang man magkain. Yung dalawa hindi man nagkakain. Magkano to, te? Ayan o. 10. 3 plus 3. 3 plus 3. Ito, 15 yata to eh. Patula. Ay, 10 lang pa. Kaya man ang nanguha. Ayan o. May bawas pala. May discount Oh, na ito tayo. Thank you. Thank you po. Masaluit kayo? Yan na, magpo kay Sarah. Ang bahay. Ayun. Ayan na yung agkakaraywara da George. Papangit yan. Ito yung balang kulangan. Sarap yung bulong ito. Nawala naman ang nakapira dyan sa ito. Ayun o, dami. Ito, paganda o. Saloyot. Sarap to sa ano guys. Kabute na mayroong patula. Sakto yung doon, hipon na dry. Saan? Doon yung nasa binigay na ni ate. Isang cutter plan. Papaya pa ikumaa.
Doon lang pero meron. Kaya lang, Maliit. kaliliit pa man. Kadaming bunga. O, di ba kaaga-aga pang pururot yung ginagawa natin. Hey, thank you. Thank you po. Yan, may pa ilan-ilan na bunga ng talong Naghinto ako dito at nagkat. dito sa ating golayan. Nakakaraos-raos din itong talong natin. Ha? Oo, ganda oh. Ayan po, sa luyot oh, sayang. Kanina guys, nung dumaan kami dito, may naabutan kaming bata, nagakatel. Punay taray ng George. Uray la naikweta kanal. Sagot ako nga yung iba. Ayan ako lang yun. Ayun, kadami na naman pula yung ating ano. Kung hindi tapusan dito. Ayan mga ka-dragon, ito yung ating ano, kabutin, nililinis na ng tipasing. Nagsawa ka na siguro, ante. Nagsawa na ako. Isang sako yung nakuha ng anak niya kahapon. 700 daw pinagbintahan. Wow, isang araw niya lang yun. Tapos kanina, nakaisang ganito siya o nakaisang timba, tsaka puno yung bag ng anak niya. Kaya ito yung binili namin. Masarap sana yung ano, Nagbiskot. Nagadaw ka na. yung hindi Dito pa. Ano. kamahalang isang Ito ang masarap mga ka-dragon yung ganito. 1 kilo daw, 200. Ang kilagnin. Sarap pa naman mag-harvest ng ganyan eh. Kaya, Pero mas masarap yung kwan sa aray ante no, kabuti. Sa dayami. kung hindi pa nag-ukraan. Ang lasa. May rescue na kagad ayun sa kuya niyo. Ayan, good morning. Ayan, gagamitin na namin guys yung aming kalan. Sabi ng tiligaya, kasano nga ta kasasaad na dati dalikan me. Kailangan na mag-imbak ng maraming kahoy. Oo. Magluto dyan bagong kalat. Masarap ang lutuin. Wow. Siyempre, masarap ang ating lutuin ngayon. Ito yung unang-una naming lulutuin dito sa aming kalan. Kabuti. Kabote, di ba? Sarap nito, guys. Sino mga hindi na matagal lang hindi nakakain ng ganito. Ito yung kabuteng ligaw, yung nakukuha sa mga ilog, sa gilid-gilid, sa gubat. Ito kasi bibihira na siya na matagpuan. Nung last year, di kami nakatikim. Kabuting na pahingarumwara yung George. Lagi di ko, hindi ko narumwara. Yun Ay ba namang naghahanap? Doon sa namin, doon sa farm namin, dun sa bukid. Madami din doon, kaya lang, ayun na, agung-ungar pa ilang ka, nagabutdan. Ganito pa lang kalilit o nakuha na. Diyos ko na, yun yung tipong kakikidlat lang, yung lang nung kidlat, yun daw kasi yung konon. Nakabantay na doon. Ayun na, ajay nagkwa, ajay na adag tubo jay. Napanda, nawana eh. Pil na pilante yung bagong kalan natin, no? Sige man, Anong puan bantay? sika man paglutwag, takitak man. Ganda guys, oo. Doon kaya karang talong sa tanim natin? Amo? Puntan na tayo ni boss. Ante, magyuko ka na mag-aron eh. Ta kayo agluto, natangmat. Madi mo kwa. Lechon. Tama na yung patang. Di gulay din. Kauulam niya lang daw ng buto-buto ka. Hindi kami nag-open ngayon mga ka-dragon para makapag-vlog tayo ng maayos. Pero kung may mag-order ng lomi, binta natin, sayang. Ay, wala pala tayong Mickey. Wala na. Parang isang kwanda lang yun. Lutoan. Para lunes may kainan na yung mga bata. Ayan na yung karton pang paypay mo.
Sinalang na ang oong. Yan, mag-ihaw tayo guys ng talong. Pang torta. Sino ang kumakain sa inyo ng kabute? Mga kadragon? Namimiss nyo na ba ang kabute? Ate Lloyda, kumakain po ba kayo ng kabute? Comment down. Comment down. Comment down. Ayun mga kadragon, kahit gaano kainit ang panahon, huwag nyo kakalimutan magkape. Yes. Coffee is life. Coffee Kahit is anong life. oras man yan. Walang pinipiling oras. Kailan lang kami naggulay. Tapos nung birthday ni JJ, medyo nagkarne-karne kami. Tapos bigla na naman namin na-miss yung gulay. Nag-crave na naman sa gulay. Ay. Talagang mga vegetarian kami. Yung isa lang ang vegetarian kami. Maganda ang panahon ngayon mga ka-dragon. Hindi maulan. Mamayang hapon yan, maulan na naman. Yan pa lang yung nagagawa nila kasi nga may dalawa yung kontrata nila. Pinasingit lang namin yung sa amin. May ginagawa silang kisame. Sabi namin, isingit-singit nyo tong at para sa Monday matapos na magamit mo. Crab and corn soup. Favorite ka ng tiligaya. Dapat Lagyan mo di sa haluan mo malunggay. ng patula. O kaya malunggay. Naging miswa. Ayun o, isa. Ayun. May kampit dito ah. Ito ang ating sagpaw. Kabango. Sugpo. Sugpo sa paglaki. Yan, dahil wala kaming agahan guys. Sinundo na nga kami sa bahay. Kung magpasok daw kami. Danagan ko kayo alam. Anong oras ang punta? Hindi kayo magpasak. Hindi kayo magpunta doon. Hindi ko man din alam na siya yung sabi ko kay ate, binigay mo na sana yung susi. Bilis man din daw kami, sabi na isa. Ay baka tinanong niya lang kung magpasok. Oo, sabi niya, Kung punta. naliligo lang sila kuya. Galis na rin baba doon. Santiligaya pa nga ang sa amin, nag-gising. Sabi namin, sulitin namin matulog at Sabado. At naman ang work. Kung nasulit ko kante, anong oras na ako nagbangon? Nasulit ko na, alas 8 pa lang. Nagising ako. Tapos si Antiligaya guys, ay nag-ukay. Nakapitong dress. Huwag daw maingay. Samantalang nung binuksan namin nun, halos wala siyang mapili, ayaw niya. Maganda na pala pag nalabhan na plancha. Makita mo na yung Parang itsura sobrang niya iksi kasi talaga. noon kasi kukurot. Nagkakurot Kusot-kusot pa. Sila pang bata lang. Yun ikon na rin. Pang dalaga na. Makakita ganda mo. May pang swimming na. Awanan, napili na. Ano, mayroon pa din yung ganun talaga yun. Siyempre kung hindi nila nagustuhan, Pero yung mo. mga kamukha mo rin yun, ante, yung mga nakuha niya. Sabi niya, ayaw niya daw yung may kwilyo-kwilyo. Ang may nakuha man nga ron na dalawa. May nakuha pa siyang pang madam. May paraypay. Yun ang Ayun, gusto talagang niya eh. kakunan niya yung mga pangmadam. Pang madam. Ayaw ko yung gano'n. Oo, yung sa'yo kasi pangkon lang. Tulog bubo. May kinuha na naman siyang pang swimming. Kinuha niya yung pang swimming na maigse. Pareho Oo. kami. Yung kulay blue ang kunin ko ng nakwa. Agdaman ang pan-swimming, awan pa yung tikwa. Puro swimming, walang dagat. Ako ang karaya. Sana lang mga ka-dragon, matuloy kami sa October na mag-Boracay. Di ba ganyan tayo nagawa? Okay lang, kung hindi sana tayo nagbablog, okay lang magbukas tayo ng Sabado. Okay lang, wala na rin yung makontrol. Yun lang yung pagkakataon yung master. Sabado, kung alam nilang nakabukod yun.
Ganito kayo ipasok mo sa loob. Wala sa sundan. Yung putok ka kung may isang mundo na tayo. Kay Dede na gano'n. Ang hilig niya nga tinapay. Ang panisa. Ang dagang taga ibang banto. Oo. Ang ibang dagang tayo. Wow. Sarap. Mapait-pait na manamis-namis. Yan lang, napakasimple lang ng ingredients nito. Ilalaga mo lang siya, lagyan mo lang ng asin, and then lagyan mo ng dahon ng ampalaya. Wala, may comment ko na doon sa tinatanong ako kung ano para matulungan niya kung daw yun. Nagpulit tayo na isa. Talos ko talaw. Sarap! Yan mga ka-dragon. Iwain na natin itong, babalatan na natin itong ating pipino. Sarap tumalutong, bagong pitas. Tayo ay pa. Pero may karoon sa bitchin daw. Sarap. Tikman natin mga ka-dragon. Sobrang lutong. Ayan mga ka-dragon, maga tayo nakapagluto. Naubos na yung isang tambay mo na tayo Ayaw mo, nito. Je? Itong aming pipino na ubos na. Ginabantayan namin yung nagagawa. Baka takasan kami. Kung nagbigla. Basta, ano? Nagarigla ka pantay? Oo. Yan na daw. Feeling. Magsayaw ka ng ante. Habang may musika. Wow, sarap ng ating lunch. Oh, di ba? Yung mga nagwo-work diyan, nag-lunch na rin sa kanila. Masalamat sa biyahe pinagkakaroon mo sa amin sa araw-araw, maging lakas namin ito sa paglilingkod sa iyo sa ngalan ni Jesus. Aming dakilang tagapagligtas. Amen. Kain Kain tayo guys! Ay, nag-imas dati. Oh, dati si Dani. Oh, panahon ng pan ngayon guys, ng kabuti. Kaya ano, Galang niya sa luyo. kabuti muna tayo ngayon. Ha? Inalagay din daw eh. Sa? Yung, ano te? At sa luyo. Sa luit doon kayo kila kuya uwiin ka de, doon sa harapan nila. Hindi Doon sa loob. Nakaganon na oh. sa Pariano.
Titil muna kami na gano'n. Sarap na. Kami rin ang malayo, George. Ilahin niyo po ang Divide. Equal. Okay. Kuya, kain. Kain tayo mga ka-dragon. Ano ulam May mo? torta dito Kuya Jube. Ha? Torta. tortang talong. Sa kagulay. Oh, pwede na yun. Makakain mo nga. Oo, ano mga plato. Opo, meron po Meron ba? tora. Ano ba? Dapat yung sinobran. Maganda ka na dyan sa lugar. Kasi kain pa. Bali na may pa-take out naman. Ano take out? Mabuti. Ito ulam natin. Oo. Ang gusto niya rin. Gusto niyo. Yung mga puntong dyan. Kakain na si Jelly. Si JD ang walang ulam. Ako na po doon. Si JD tat ano man yun? At saging nga yun eh. Yung busog na sa saging. Yung lamin niya. Gusto pa kainin. Walang problema. Hindi mo problema pa kainin si JD. Yang ah. No. Kumano. Pag nag-no na. Nakausap ko yung anak ko nga kagabi. Tagal hindi nakausap mo. Nakala ko magagalit sa akin. Yung anak niyo pa? Buti nagmana sa'yo po lang yun. Your younger brother. Sabi ko na. Sabi ko. Tanda ko na, no? Gaganda. Parang si lolo mo. Gabi. Mahirap ko pa nga ganun kasi kuya Ipon, no? May sarili na sila. Pero Oo. mga ganun yung ano. 33 na. Lalo yung ano, yung lumaki sa, 33. Anak ko kami. yung lumaki sa Amerika. Hindi sila pa masyado sa mga Magpal. Di ba sabi nila pag mga independent? independent. Dito eh, kwan? Maka-conference po din Oo, ah. lang. Anak ko may asawa rin ng 20 na yata. Wala. 29 o 20. Kasi wala na dun sa ano, sa Dexo. Pero nung binata pa rin kuya, wala na siya sa Tugal na. Hindi, sa bahay pa rin. Yung nag-asawa siya, wala na siya. Hindi pa po yung nag-aaway yung anak niyo dito sa Pilipinas. Yung nag-uwi yun ng 1998. Bayanan. Mga na ulit. Wala na yun, hindi niya na mga tanda ng Pilipinas. 10 years old already. Steady. Doon ang mundo niya. Baka umuwi sa Vietnam. Hindi. Hindi rin. Di ba taga Vietnamese yung babae? Ano yung asawa niya? Parang Pilipino rin man sila. Oo, parang Pilipino ka. Pero mukhang siya yung makakawin. Minsan ano rin. Ang anak niya, mga singkit eh. Pero mapuputi. Umulan na. Di pa tapos. So, ayan mga ka-dragon, bali, ito yung kanilang natapos. Yan, babalik ulit tayo bukas dito. Kasi nga, umulan. Ang ganda na ng panahon kanina eh. Bukas po, floringan na rin nila ito. Ayan, uwian na naman. Sabado-linggoan dito tayo sa tindahan, guys. And thank you guys for watching. Ingat po kayo palagi.